7 kabalay ang naugdaw sa barangay Campo Islam, Zamboanga City. Samtang sunog nahitabo sab sa usa ka bangko sa syudad. Aniya ang report. Ugdaw ang 7 kabalay samtang 3 ang partially damaged atol sa sunog sa Kasalamatan Drive sa barangay Campo Islam, Zamboanga City. Sumala sa Bureau of Fire Protection kon BFP, nahitabo ang maong sunog pasado alauna sa kadlawon nga nagsugod sa panimalay sa usa ka Carmalin Arabani. Hindi ko rin sir alam kasi paggising ko nag-aapoy na. Ngayon dalawa kong yung anak ko pati yung asawa ng anak ko, hinila ko na lang doon sa kwarto niya kasi paggising namin may apoy na. Wala. Kasi halos apiki talaga yung sitwasyon. Parang biglaan ba? Ayun, sarili na lang namin pinalabas. Matod sa Bureau of Fire Protection Zamboanga, mukabat sa 3.6 million pesos ang danyos tungod sa sunog. Hinuon, walay natalang samdan o namatay sa maong insidente. Padayon sa investigasyon ang BFP sa pagsuta sa inungdan sa maong sunog. Siguro aware na lang tayo sa mga ginagamit nating appliances. Dapat yung mga standards talaga. Then kung alis ng bahay, be sure to unplug and off the appliances po. Samtang baga nga aso ang nakita sa usa ka bangko sa Zamboanga City. Nang gawas ang mga empleyado sa bangko, lakip na sa silingan nga hotel. Naggamit pa og breathing apparatus ang mga bumbero aron makasulod sa bangko. Gisuta pa kung unsa ang hinungdan sa baga nga aso. Nung pumasok ako sa pantry, nakita ko may usok. Nung nakita ko na may usok, sinabihan ko kagad yung opisyar namin na may usok para maalarma sila lahat. Pagkatapos, bumalik ako, kumuha ko ng fire extinguisher. Binuksan ko yung sa loob talaga kung saan nakalagay yung computer, yung control ng computer. Doon nakita ko, umapoy na. Kaya binumba ko na kagad ng fire extinguisher, dalawang naubos. Yung problema, nag-ano lang siya ng konti, sir. Pagkatapos bumalik, umusok ng umusok. Kaya nag-withdraw na kami kasi hindi na kaya. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.